dati mga birds. Ako yung nakaupo dyan habang nagtatanong kay Lulo. Oh. Ngayon iba na. Yung kapatid ko na habang naglalabas si Lulo. Dati ako yung nag-i-interview. Nagtatanong kung kahit ano-ano. Ngayon iba naman yung nagtatanong. Ito na yung kapatid ko. Ano tinatanong mo, Jules? Ha? Ano tinatanong mo kay Lulo? Tinatanong mo kung ilan yung na-chicks niya noon sa mga sa ano? Mlang? Nagbeg ka mo maglabalo? Nagka-atlas akin. Ha? Nagnabanlawa akin. Sampayo ko. Diba niya? Ano tili na ba pa? Ayan mga boards. Magkunting ano lang tayo. Kunting tour lang tayo dito sa bahay ni Lulo Manding. Tignan natin kung ano yung loob ng bahay ni Lulo. Yan oh. Ano bahay ni Lulo? Bahay nila Lulo. Ito yung ano nila. Dirty kitchen. Yan. Bahay kubo. Bahay ba ni Lulo? Yan si Lulo. Bahay ni Lulo. Bahay ni Tito. Bahay man lang kami. Ayan. Pobre na si Lulo. Pobre si Lulo. Pobre si Lulo. Ayan. Ito yung kusina. Ito yung mga batang naglalaro maghapon ng cellphone. Ito yung kwarto. Kwarto madilim. Ayan. Yan, maliit lang na bahay mga birds. Pang ano lang. Dito bandan yung ano. Dito banda yan yung sa master's bedroom yan dyan. Hindi tayo pwedeng pumunta dyan. Hanggang dito lang tayo sa ano nila, sa sala. Saka sa kitchen. Di ba? Astig. Di ba la? Hindi nyo kasi nabutan yung ano, wala na kasi yung lumang bahay. May mga bahay kubo lang noon, atip ang kubo. Kasi pag si Lulo pa yung nag-istorya talaga. Ano yung sabi mo? Hindi mo pa na? Hindi pa anong nag-atip ng kuwan, yung galvanized iron, puros lang kugon. Oo. Tapos made of brown wood, yung Oo. bahay ko. Hindi niya pa daw na ano, napadasan magkabahay ng ganyan no, yung galvanized Puros roof, yung yero. Yan puro ano lang daw yung bahay niya sa ilang bahay na ngayong ano mo dati? Dito, katatlo na ditong lipat, Kalanawi daw. Oo. Alam nyo mga boards, ito si Lulo, palipat-lipat ito ng bahay. Kasi maraming lupa to para paglipatan ng bahay. Kaya palipat-lipat to ng bahay. Tatlong barangay na yung nalipatan nito. O akalain mo yon? Tatlong barangay palipat-lipat ng bahay. Kasi marami siyang lupa. Kasi may bahay pa siya may lupa pa siya sa Katiko, may lupa pa siya sa Mlang, may lupa pa siya dito sa Kalanawi, dito sa amin. O akalain mo yun. Diba la? Lupa, nawala yan yung lupa kaya palipat-lipat. Tinans man na ako. Oh. Ngayon mga boards, alamin natin kung paano na pa sa mga ilan na yung anak mo lo? Wala. Sa 8 anak ni Lulo. Aalamin natin ngayong araw na interview kung paano niya napag-aral yung mga anak niya sa anong tawag niyan, sa kabila ng kahirapan noon. Kasi noon nung bata pa ako si Lulo, sumasama pa ako nito na ano yung magpastol siya ng kalabaw. Pasama-sama rin ako. Tapos yung pagtatanim ng mais, nasama rin ako. Yung pangunguha ng mga kamuting kahoy, kasi maraming kamuting kahoy ito si Lulo dati.
Tsaka mayroon pa siyang ano dati. Mayroon pa siyang nyanagad na dyan. Pagkakastan na eh. Bayo aja dyan. Adyo nga no, kuha tayo. Adyo nga kamuti nga nga kanti asukar. Kin margarin. Di ba dakas dyan yun di jay laon? Yan, sabi nila. Lupok sabi sa kan. Lupok sabi sa Cebuano. Oo. So yan. Oo yan. Pisahan mo na lo kung paano ba. Makikaan ko muna yung kan, kaya hindi ako nakapag-aral. Bakit nga ba? Hindi ka nakapag-aral. Dahil sa walang pera pag kuliyo. High school graduate man lang ako. Oo. Akalain mo yung mga boards. High school graduate lang yan pero ilan yung mga anak niya sa 8 anak niya, ilan yung nakapag-aral diyan. Mayroon pang 2 cum laude, di ba? Oo. Oh, may 2 pang cum laude. Oh. Sa Kabakan. Oh, sa USM, University of Sprigatex, basta 'yon. Oh, USM. Mindanao State University pala. Oh. Oh, may 2 cum laude pa kasi lahat ng sa 8 niyang anak teacher, sa panganay which is my mother, yung mama ko, teacher. Tapos 2 babae teacher din, tsaka 1 lalaki. So bali 4 silang teacher. Sana hindi pa nakaano yung isa. Teacher din pero teacher hindi pa nakapagturo. So, dalawa gani ang kurso noon ni Linet. Dalawa yung kurso niya, agriculture. Tsaka pero ayun, alamin natin kung paano niya napa-eskwela yung mga anak niya. Ayan. Dahil sa sakripisyo. Sabi nga sa Tagalog. Sa tao, sa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kahit nagagawan ka sa Panginoon, kung wala ka mang ginagawa, wala rin. Noon magpaaral ako, kahit nga 15% tinukan ko yung mga utang. Napapasalamat gani ako kay yung mga giutangan ko, kaya alam man nila yung sitwasyon ko. Yung iba pababahin o pataasin ako, kaya alam man nila na tinas lang ako ng kan ko. Ayun, nakikikon na ako, mag-araro ako yung suhulan, ano yung panda sa kan mo, mag-harvest, mag-gapas ng palay, gano'n. So napala sa mga namin lo, aggapas, maghakot ng palay kung harvester, tapos mag-condensate sa freezer, maglibor. Maglibor kasi ganyan. Kasi nung una mga boards, ano pa lang noon, wala pang harvester. Wala pa yung harvester, yung nakikita natin ngayon, yung dyan na sa gitna ng palayan, yung parang ina-harvest niya na yung makina na ano dyan. Wala pa noon. Ano pa lang noon, yung mano-mano, yung gapas sa Ilocano, yung ginagapas pa lang namin. Pero hindi ako nakapag-try maggapas. Yung batang pagani ako, yung kalabaw pang nagigip noon, ikon lang yung binibkis na palay sa palibot, tapos patapakan ng kalabaw noon. Ganoon ang pagpanon nung una, nung bata pa ako. Oo, ganoon ang wala pa yung tracer noon. Oo, wala pa. Kalabaw ang nagagawa noon, tapos yung iba paalang ang nagigip noon. Paalang yung ganon mo lang sa paa. Ganun pa noon. Si Tito Andy saan nga nag-aral? Si Tito Andy kaya high school graduate man lang yan. Kaya lang nagsapalaran sa Manila. Pinalaran man siya. Hindi ako gani maniwala nung nagtrabaho siya sa Mid Johnson, naging supervisor siya. Hindi ako maniwala kaya high school graduate man lang. Kaya lang yung anak ko na yun matalino, kaya lang hindi ko napag-aral. Kaya yung kuha niya gani sa NCA noon, yung entrance sa college, 96 yun ang average noon. Ang taas noon? Taas. Kaya lang hindi ako pag-aral kaya sa kahirapan. Kaya nung wala na akong magparal sa iya, pumunta siya sa Maynila, kaya kuha man siya ng ninong niya sa Binyag. Doon, nagtrabaho siya doon. Ngayon na paano siya, nakakasawan man medyo doon sa Maynila. Yun, nagkaroon sila ng isang anak. Nagtagalan kay
yung mga agagan niya kay noon man nakatira sa Hawaii, hindi nagtagal, nagpa-Hawaii na rin sila. Yung homeland nila sa Makati, sa South Simbo, yung kapatid niyang si Julian ang yung DILG na anak ko na nagtatrabaho sa Kawit, yun ang parang nagkuhan na sa bahay nila. Sa kuhan din yung anak ko na yun, bilib rin ako ng anak ko yun, kahit high school graduate lang, nakapunta sa Hawaii. American citizen naman sila, tapos nagtatrabaho pa sa dalawang hotel na tanyag na hotel yun, di basta-basta hotel, yung Sheraton at saka Hilton Hotel. Pero maligaya ko dahil yung anak nila, yung apo ko na sa Hawaii, nag-aral sa California. Ngayon kay scholar man yun, nag-graduate noong May 15, itong taon lang na kuan na ito. Nag-cum laude siya sa ano yun, sa Occidental College nga. Yun daw ang eskwelahan ni noon, ni Obama, yung presidente sa US. Yun ang eskwela. Maligaya lang ako dahil yung apo ko na yun, ayun ang nakamit niya. Ayan, nagkatrabaho na siya. Yung bunso ko nakakuan din yun, nakapag-aral din ng ano yun, computer science. Kaya lang hindi makakapasok man kay kuan man siya, nakabantay siya sa mga anak ko sa Makati, yung DILG ko. Sa kahirapan, may kuan din yung ano yun, minsan may swerte ka rin magpaaral. Kaya lang yung mga anak ko, pinibling ko yung mga anak ko, alam nila yung sitwasyon ng magulang nila ba na mahirap. Yung mga hindi importanteng bagay sa eskwelahan, hindi ko na pinahawakan sila. Bagay yung mga may bakasyon, yung mga yung ekskursyon. Sabi ko, yung outing. Hindi ka na magpanan ako kaya wala tayong pera. Nakakaintindihan yung mga anak ko. Hindi ko gano'ng mapalit ang mabilhan ng mga magagarang ko, yung mga alahas. Wala mga yan. Ayan lang ang kon ko sa mga anak ko ba. Tapos ngayon nakapag-aral na sila, ang kon ko lang sa kanila kay nagtutulong-tulungan sila ba, hindi parehas yung iba na kung may kon na yun, hindi na kuan. Tulungan nila yung mga kapatid, magtulong-tulungan mo na yung mga anak ko, yan ang bilib-bilib sa mga anak ko. Sa kahirapan. Ayun, kung may problema ng kapatid nila, ayun, tinutulungan nila. Yan ang kuan, kaya lang ligaya ko na kuan, kahit ganito ang sitwasyon ng parents nila. Kami ni Mrs. umaasahan na lang kami sa kuan, kung may maibigay sila na kaunti, di salamat. Kung wala, di salamat pa rin. Kaya medyo di pamilya naman, may pamilya naman sila. Ang kuan ko lang kay buti na yung hindi na sila umaasa sa parents nila, kay wala rin silang asahan sa magulang nila, kay wala naman kaming kuan ni Mrs. Sa katunayan nga, wala man akong naipundar na ari-arian. Sa totoo lang, kaya sa kahirapan naikuan ko man lahat sa kanila, kahit mga may kalabaw ako noon, pagbili ko pa yung mga kalabaw kaya mapaaral lang. Yan ang noon. Marami rin akong nagtrabaho na noon, kumpanya palipat-lipat. Nakatrabaho rin ako sa Sarmiento noon, sa Parang, yung pabrika ng plywood. Tapos sa sunod, nakatrabaho rin ako sa Compostela ng sa DFC, Davao Fruits Corporation. Ayun, sa katatlo dito sa Rampor, Figueres. Ayan, nagsarado man yung Figueres noon. Figueres, baboy ang rodya? Oo, Figueres. Nagsarado nga, ilan man lang yung si Parisian ko noon. Pagti man lang. Ayun, matanda naman ako. Balik na naman ako sa farming, pero matanda naman ako. Kaya lang, matanda na, nakakaon naman yung mga anak ko dahil sa... Pero pwede pa dati pag matanda na law, kahit matanda. Hindi na, pag kung senior citizen ka na, hindi ka naman tanggapin sa kumpanya kung senior ka na. Ay. Basta senior ka na, hindi ka na tanggapin. Yung mga 35 ka pa lang, pwede. Inspirational message. Oo. Kasi nga, kahit anong hirap ng buhay, noon gani, kahit na sabi ko nga sa inyo, 50% pang interest ng kuan. Ayun nga sa Tagalog, may kasabihan man yan, ang taong nagigipit, kahit sa patalim kumakapit. Ayun nga ang kuan ko noon. Hindi ko kahit tira man ang kailangan, di, siyempre, wag kuan ka na kahit na malaki ang interest ng hiramin mo. Lang.
Kasi total na para mapaaral lang mga anak ba. Yun man ang maligaya na ako ngayon dahil kahit ganito rin ako, sa pagpaaral din ako sa mga walong anak ko. Parehas ngayon nga kahit 2-3 lang yung nakukan ko ngayon. Kahit noon, iba man noon kasi noon, paramihan man ang anak, hindi naman parehas ngayon na bihira naman na ngayon yung magkaanak ng 8 ba? Marami ng anak. Yung 4, 3, yan man lang ang kuan ng mga kayong mga anak ko, wala pang nagkaanak ng kuan yung mga anak ko, wala pang nagkaanak ng 5 o ano. Sa 4 lang kuan ang kuan ng 4. Dapat pala dati lo mabilis ka na. Yung anak ko, hindi kayo maniwala. Ilan lang pagitan ng taon, tag 2 taon lang. Anak na naman. Ayun, 1971, 1970, 72, tapos 74, 76, may 77 pa gani. Tapos 1981, 1983, 1987, 1990. Ayun ang mga kanila. Pero lahat ng anak mo lo, alam mo yung birthday, hindi? Alam ko Sige daw. yung panganay ko kanyan. Yung June 28, 1972. Yung ikalawa, February 5, 1974. Yung ikatlo, January 6, 1976. Yung ikaapat, 1977. Kalima. October 29, 1977. Yung ikalima, July 1, 1981. Yung kaanim, October 25, 1983. Yung ikapito, si Linit John Kanman yun, John 30, 1987. Yung bunso ko, February 11, 1990. Ayun. Kalahin mo yon, talas pa ng utak ni Lolo, di ba? Memorize niya pa rin. Ano ka pala? Ang NPA. Parang strong hero ako sa kunpa. NPA. Walang kwan na. No permanent address. Walang kwan kay wala man akong kwan ngayon. Sabi ko nga wala man kung ano yon, ari-arian o ano lupa. Kahit isang kwan. Wala. Hanggang ngayon gali nakikikon man ako, nakikilopan, nagititira man lang ako. Ayan ang kwan ko ngayon. Ayan mga words. Inspirational message galing kay Lolo. So ayan, kahit sa kabila ng kahirapan, kailangan natin pag-aralin yung mga anak natin kasi sila rin naman talaga yung talagang anong tawag niyan? Pag-asa natin sa inaura. Ganon, at saka para rin naman sa kanila yun. Hindi naman yun para sa sarili mo na ano. Tapos obligasyon mo natin mga magulang talaga magpa-eskwela. Oo. So ayan, dito na lang yung video natin. At least nakaano tayo ng anong tawag dyan, parang experience si Lolo. Bye bye.